Okay, your signs. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais nice naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Ayan. Tingnan po natin ano ang mensahe for you We have a brilliant idea Mula po ito kay Archangel Oriel Yes, your idea is divinely guided Please take action to bring your idea to fruition Meron ba kayong gustong uh, gawing business Meron kayong gustong umpisa umpisahan Pagdating sa family ninyo So sinasabi naman ni Universe dito Or ni Archangel Oriel Na dapat mo na talaga itong simulan Kasi your idea is brilliant Pero syempre, kailangan pag-aralan nyo pa rin ito kung meron kayong gustong ipatayo Ear signs Tignan nyo muna yung bank accounts ninyo Yung bulsa niyo, May enough money ba kayo? Kasi hindi po pwede na sumugal tayo O lalaban tayo sa isang giyera Na wala tayong sandata Ano bang sandata natin dito sa mundo? Pera Which is totoo po yan Pera talaga Yan ang sandata natin Hindi ba? Pupunta nga lang tayo ng palengke lalabas lang tayo, kailangan natin yan. <laughs> Tignan po natin ano pa po ang mensahe natin para sa'yo, Air Signs. Spirit Guide, mensahe pa po, po natin kay Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin. We have holiday. The answer you're looking for can be found during a vacation, retreat, or holiday getaway. Okay. So, pwedeng merong good news, may blessings, may truth na malalaman ka air signs sa holiday season. So, bare months. Ayan po pwedeng masas magiging masaya ka talaga sa bare months. Pag bare months na or could be pag Pasko na or any holiday na paparating in your signs. We have be yourself. The situation calls for you to be your authentic self. So kung ano man tong paparating na to in your signs, yung iba sa inyo, meron na kayong naiisip, meron kayong idea kung ano tong paparating na to sa holiday season para sa inyo. So kailangan lang daw maging totoo kayo sa sarili ninyo. Okay? Para maintindihan din kayo nung mga tao or na mga taong involved dito sa sitwasyon na ito. We have spiritual teacher. Your life purpose involves teaching others about healing and spirituality. So yung iba po sa inyo, ayan, baka nagtataro reading kayo or through your voice kasi we can heal someone through our voice, through our touch, through our mind, ayan. So pwedeng may tinuturo kayo dito. Pwedeng yung iba sa inyo, air science ay teacher po talaga kayo. So, yung iba dito, pwedeng instructor kayo. Ayan po. So, yun talaga yung life purpose ninyo. Ang magturo, ang magbigay gabay. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Air Science, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have If you could do anything, what would it be? The answer dwells in your heart, not in your mind. For the heart is the gateway to the soul. Gateway talaga. Mukhang merong kayo ditong pag-alis na gagawin. Air signs. Pwedeng may magyayaya po sa inyo. Ayan, may magyayang lumabas sa inyo dito. May magyayang, uy tara, vacation tayo. Uy tara, punta tayo doon sa ano. Ayan. So, tignan natin. So, for some of you, pwedeng magiging magkasos yung month na to para sa inyo, year signs, yung August or yung holiday season. Oh Magas naman talaga yun, ano? Pero depende na lang talaga sa pagkocontrol mo, year signs, na mga gastusin ninyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe. Pwede na naman, baka may man libre sa'yo dito. Pwede nga yung araw yan, year signs. Ayan. Tignan natin, spirit guide, mensahe po natin kay year signs. Okay? Kung sino man tong taong ito na may gustong sabihin sa'yo kahit sino man po yan, in your signs, ano man yung connection mo with this person, tignan natin kung ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo. I wish I could take back my words. Okay, may nagsisisi dito, may, um, mukhang mayroong dito na nasaktan ka or nakasakit ka. Ano ba, nasaktan ka sa sinabi ng taong to or siya yung nasaktan sa sinabi mo, your signs. Ayan, dalawang energy kasi talaga siya. Ayan, iba sa inyo, alam nyo na nas, nakasakit talaga kayo dito. Tignan natin, spirit guide, ano po po ang mensahe natin for air signs. We have transformation pagdating sa trabaho. So may pagbabago dito, pwedeng sa oras ng pasok. Yung schedule nyo ba, pwedeng nabago siya air signs. Ayan po. We have perception. So yung iba naman po sa inyo dito, yung pagbabago is yung the way na pakikitungo sa'yo ng mga co-workers mo. Ayan po. Tignan natin. So, balance na siya, oh. Ayan po. Pwede po na balance na yung binibigay na trabaho sa inyo, air signs. Balance na din yung oras ninyo dito. Yung schedule ba, hindi na siya pabago-bago. Hindi na flexible yung time ninyo. Pwedeng fix na siya. Tignan po natin. We have naman honoring your energy pagdating po ito sa inyong negosyo. So, ayan, tignan natin. So, Year signs, malaki talaga yung yung impact ng energy mo, ng binibigay mo pagdating dito sa negosyo. So, kung down yung energy ninyo ngayon, pwedeng down din yung uh, sales ninyo. Pero kung high yung energy ninyo ngayon, pwedeng high din talaga yung sales ninyo. So, mag po kayo. mag po kayo. Okay? So, pwede nyo nga gawin. Pwedeng true crying kasi uh, uh, form of cleansing din yon Pwede rin po na salt water bath. Yun po yung gawin ninyo. Salt water bath, isang dakot na asin, ihalo nyo sa tubig na ipampapaligo ninyo Pwede kayo maglagay ng intention, pwedeng maglagay kayo ng prayer I have feminine energy, ayan po So hindi nyo daw maging hands-on talaga sa negosyo ninyo Yes, pwedeng may staffs kayo, ear signs, pero mas maganda daw kung magiging hands-on kayo Kung kaya nyo pa ear signs, kasi yung iba sa inyo pwedeng hindi lang po ito yung business ninyo Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan, we have discernment, medyo maging maingat ka daw, maging concern, hindi medyo, maging maingat at maging concern ka. Air sign, saan mo ba ginagastos yung pera mo? Saan ba napupunta yung pera mo? Alamin mo daw yan, sabi ni Universe. Alam mo kung bakit, kasi mukhang may nakakagalit dito na parang magagalit ka ba? Yan. Pag nalaman mo kung saan mo ba talaga or saan ba talaga dinadala yung pera mo. Yung hard-earned money mo. Ear signs. Pwede kasi na may naluloko sa'yo dito. pwedeng meron kang taong sobrang pinagkakatiwalaan regarding your finances. Meron din po dito ng mga energy na parang sobra na lang talagang umaasa sa'yo. Ear signs. Alam mo yung parang hindi na sila kumikilos kasi alam nila na nandyan ka. Na which is nakakagalit. Kasi po, ah, uh, di ba parang yung iba dito halos makuba na kayo ear signs. Wala man lang tumutulong sa yo inyo. Tignan natin, pagdating sa love life, we have stripping illusions. Mayroon tayo ditong changes, okay? So kung meron man dito, person mo, parang, parang bang nahihibang pa siya, kung kanino man, ear signs, pwedeng may pagbabago dyan. So ito, para kasing, hindi ko alam kasi stripping illusions, yung person mo pwede pwedeng hindi siya nagpapakatotoo sa nararamdaman niya, or pwede po na mayroong gumagawa sa kanya ng black magic, or ng love spell. We have abundance. Okay, yung iba naman po sa inyo walang ganun na energy. Pa, pwede po na ito ay ayan, nag-aaway kayo ng person mo. Kasi parang yung mga ways niya pagdating sa uh, pagdating sa pag-unlad ay talagang parang makapakamot ka sa ulo. Parang out of this world air sign. So ikaw kasi pag nagpaplano ka, talagang realidad, okay? reality at saka uma ka kaagad ear signs. Yes, pinag-iisipan mo siya pero nandun yung uma-action ka. Yung person mo kasi parang ayun lang, lagi lang siya nangangarap, pwedeng lagi lang siya nangangako sa iyo signs. Mm -mm. So ayan po, pwedeng magkakasundo kayo dito, may changes tayo dito. So pwedeng magigising na siya na ah, hindi pala pwedeng na puro pangarap lang, puro dasal lang, puro manifest lang. Kailangan ko din palang kumilos. So magkakasundo po kayo dito. So ayan, alam mo parang yung iba sa inyo, hindi nyo kailangan bawiin yung sinabi ninyo. Kasi kung ano man yung sinabi ninyo sa person niyo pwedeng natauhan siya doon sa sinabi ninyo. Kaya ito, nagising na siya at ready na siya para sa, ayan, para sa abundance na talaga namang para sa relationship ninyo. Or para mas patatagin pa or tumatag pa yung relasyon niyo Ito pong abundance na to hindi lang to regarding money. Regarding din po ito sa relasyon niyo mas tatatag pa. Kasi kung before, magkaiba kayo ng mga pananaw sa buhay or pananaw sa pagpapaunlad ng relasyon at ng kabuhayan, ngayon ay magkakasundo na kayo dito, ear signs. At meron nga po tayo ditong green candle for prosperity and good luck. Yan, mag-wish na po kayo. Three wishes, three times nyo pong ulitin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. Isil na po natin ang wishes mo. Ear signs. Bye-bye!